So, galing ako sa health office ng barangay at kailangan natin na kumuha ng x-ray. Ito yung way para maging safe, kasi dati business permit lang. Ngayon hindi lang travel pass dahil sa dumadami yung ng COVID na now. So that's why kailangan natin ng x-ray. So pupunta tayo sa x-ray and para yung natin, yung ating health masigurado. Ngayong ang date ngayon is August 17. Nag-start ang Modified General Community Quarantine kahapon, August 16. Dahil dito sa Balanga, Bataan, dumami. As of now, mandatory na. Dati yung mask ang mandatory, diba? Pero as of now, hindi lang mask, pati face shield. Lalo na sa mga public area. Panigurado lang talaga. So, mga sumusubaybay, ito yung way. So, after sa health office ng barangay, didiretso ako sa magpapa-x-ray lang ako. So, siguro mamaya kapag nasa x-ray na, i-video ko ulit. Sige, signing out muna ako kasi para makapag-concentrate ako sa driving. So this time, kukuha ako ng x-ray. This is lab check. Kumuha ako ng face shield para sigurado na rin kasi as of now, ang well ko ngayon hindi na safe. Hindi na safe kasi ako. Morning. Ate, Papa-Xerox sa iba. X-ray? Xerox. Ako kasi magta-travel pass ako eh. Di ba? Tumawa ko na kayo dito? Si Mami. Ha? Mami yun. Si Mami. May nakapila ba ate? Ay, ako lang ba? Solo ko Solo flight pala. Sige sir, kita pa tayo. Paano ba? Kita pa. Yan. Okay dun sir. Dito. Yan. Nung lang, nung sabi ko No.
Ate Christina, thank you sa kanya sa pagbibigay ng ano. Alam mo, ako kasi nauhuli na ako sa copyright, kaya nagmaari. Nagpapaalam ako. Ayun, thank you ulit kay Ate Christina. Good morning po. Dito po ipapasa yung x-ray. Dito? Yeah, para po sa travel pass. Kasi binigyan ako kahapon, tapos sabi ng miss, kuha muna ako ng x-ray. Yan. Yung papel sa loob. Kasi right, sorry. Pero yung medical certificate, after this, saan ako pupunta niyan? PNP. Dito sa BPI? Yes, sige. Okay. Well, mga ka-YouTube, ito, nakuha ko na yung medical certificate ko sa barangay. Pero, yan, ibig sabihin ay, this is the certified that Mr. Blank Blank Blank, siyempre, Paricarcia Street, Kupang Proper, Balanga City, Batangas, has no signs and symptoms related to COVID-19 on the time of consultation. This certificate is issued for whatever purpose it may serve. From the City Health Officer, Dr. Mariano Antonio Banson. Okay, so clear ako, pero hindi pa dito, may next step pa. Punta tayo sa PNP. Kasi ngayon pala, doon pa lang tayo magkakaroon ng travel pass. Kaya ngayong MBCQ talaga mas matindi na. At hinihilingan ngayon, sige, habang nagkikwento lang ako, biyakin na tayo kasi may client pa ako na pupuntahan. Promise ko ay alas 9 pasado na. Pero pinakiusapan natin. So, according sa kay Doc Banson, so kailangan na after na lumabas ng Bataan, kailangan na tayo ay within na hiwalay muna ng higaan. Kasi sumobrang tiwala ng mga tao ngayon kapag galing sa labas, kasama sa higaan yung pamilya, nagkakahawaan. So yun ang iniiwasan natin. So that's why maging sa ating lahat, so wake up call sa atin yan, na kapag lumalabas tayo, kasi mayroong mga tinatawag na symptomatic, yan, and asymptomatic. Okay, so mamaya tingnan natin, papakita rin natin kung pwede tayo sa documentation. Okay. So, dito ako sa police station mag-fill up ako ng form para sa para sa travel pass. So, kailangan iligpit na yun dahil kailangan din na pagdating galing outside Bataan, kailangan mag-report sa Balanga Elementary School. Sila magsasabi kung magka-quarantine ako or hindi. Talaga na talaga, sumunod tayo. Kung hindi magpupulitin ng negosyo. So, as of now, dito yung natin. Pero magpapaalam muna ako mamaya kung pwede pang mag-video ng mga ilang seconds. Okay, so yun na nga, galing ako sa PNP at ang in-advise sa akin, so nakuha ko na itong COVID Shield Central Luzon. Yan. Ito yung ipapakita ko kasi nakaschedule ako bukas. So 1 day lang ito, pero yung x-ray within 2 weeks time magagawa ko. Every time na magbiyahe, yung x-ray na yun ang reference. So napakaselan kasi meron dati sa
travel, place of origin, place of destination, Philippine and Toyota Leon, plate number, origin zone that restricted outside buffer zone, remarks IP, no? So, si General Guillermo Lorenzo Eliazar ang may authority ng DTF na to. Kaya, hindi natin to matututulan. Yan, mga YouTube, no? Sa mga drivers din. So, this is my first time na kumuha ko ng ganitong kaselan na travel bus. And nakakalungkot kasi 50-50 pwedeng magbiyahe ako. Yan. Sabi, all incoming, so, ito pa lang ako mababasa. All incoming, Balanga, yan. At yung mga galing sa labas, yan, kailangan silang magkaroon ng self-quarantine, sabi. To 14-day quarantine in Balanga Elementary School, local isolation facility. So, wala tayong magagawa dito. Kailangan lang, business to. Pero hopefully sana, hindi ganun kaselan kasi mag-install din ako, no? Well, anyway, ganun talaga ang mga ka-YouTubers. Kailangan we are going to be a law-abiding citizen. And of course, para sa family natin. Mahirap nga lang kasi kung talagang magka-quarantine ka. Okay, so this is Dexter at para sa mga hindi pa kumukuha ng quarantine travel pass, kung pwedeng hindi naman masyadong importante, katulad ng lakad namin, huwag na kayo magbiyahe. Hindi na lang yun. Okay, ingat kayo, stay safe, stay healthy, and stay connected.